Undang ano. Undang na to. Ano yan? Kaya lagi pong abot tayo mga priority ay. Kaya natin po tayo mga utang ba? Kung kinsa man yung kauban, gumbon, magsakyanan sila. Napid naman, sige na lang. Hindi na lang. Pero makalugar, dako po bayad sa tumayo. Nagsugod po bayad. Magsakyanan sila dahil. One good, 1,700. Sa buwan. Hello. Di ba no? Full ka na siya, full. Sir. Hello. Pinakadako ba? Natag lola Pero ng nag-1.8 naman ata. Where is eskwela? Sa kabuwan. Ang ato pa ka? Oo. Natag sa lulay be? Pero wala na ako kabalo pila. Lama. Dugay na. Pero Na. at least na eh. Ba? Ano sa magkamato sa At SS mga dahil? mga priority good. Ano sa magkamato sa SS? Oh, dunga, pwede man sa dungagan. Oh, dungagan na po isa, no? Sunod na po, pila kabuwan. Sa total ma-plus man. Continue siya. Kapag senior na to ba? No? May nalaban. Natay monthly nga, bisa mo monthly lang sa 5,000. Okay na no? Ha? Ganit. Pambalat ano panunod. Nagkaganagan po sa buhay. Isa sa garing lang mo admit, basta ko murang admit. Ang admission ba? Oh, rin mo. Kung doon ka dito, pinaka-adlaw dito. Absent ba dyan? Oo. May magubit. Sa motag yun. Wala pa kaya maundang no? Gani. Kung maundang. Napo na yun. Napo gina eh. Kinamay ng positive usahay. Gani. Eh, batsambahan ba? Gani. Basta malasa ganyan, hindi na dito kagawas. Kasalanan na ba, labi na ma-private, million ba? Sabi pa gina kagawas. Naku, ay, million. Oh, nakay billing dito, 450,000. Saan mo na? 50, sir. O maganit, Jis? Lisod, oy, mag... O mag-ite, tinigop 10,000, sir. Ang na may no, 450. Naku kayo, no? Sa private lang. Ang kuhan daw karon, national, dawat na kritika ng mga yun, nakagutira gitan sa barangay. Asol eh. Oh, karon? Karon? Ikaw, mabantay. Gali man naman sa senior. Saan na yun? Senior, o. Naon na senior. Nalabi na ka na kitang magpabungol-bungol pa juga. Samot na gini. Sino? Ha? Ha? Unahon na no, di na taon ito. Unahon ko ng luya kayo. Ha? Kaya mama? Kung mas makatipid kang motor. Kaya. Kaya, ay.
kauban ako ba? Iya ko gagang ano mo rin pulis daw. Iya. Ang balik. Ano? Pulis daw? Pulis na taga Aurora. Nga. Aurora X. Aurora di Bali. Ano naman? Bakit kaya? Lalaki. Ay, gusto niya ito pero anak-anak ano? Anak-anak ba no? Diya siya kapano sa park. Ang ganda. Ay, dagang diya eh, no? Oh, sa park doon eh. Lasal ko sa ganahan. Ano? Kung saan masaya. Ay, ano, may sakit mo dito. Maulian mo. Napapanguhin mo ko sa mall. Hindi ka nagpapagay. Mas ma... Hindi, ano ka na Ang kalugar ka gino, inumin kalaksan niyo pa ang video siya. Kung naman, inumin mo, timuoy siya. Gutom ko ni. Ito lang dami likod mo, oh. Sa kanina. Susura ko. Kursan mga. Kanina nga po, lawas mo simot. Ha? Sakit kaya. Ayo pag itong biyahe ba, Jinsan, ano, ang Henry no? Matod lang kapatagan sa iyang isuon, 3 years na wala makita. Yan, hapit na lang sila dire. Kasyon na lang yun ba, no? Kaysa mo agir, ha? Alam mo, balik na po. Ito ka istorya ni mo, agi ito buwan. Dili. Itong laki ba? Agi ito panakop langaw. Ah, dari sa kadaan. Diyan ang nakadaan. Ako rin nagkarato. Diyan ang nakadaan. Isuon niya. Tiguang. Asa ko na pagilot. Mama niya tiguang. Pagilot na ay kamalain ng bilot. Atos lang sa niyang kwan. 3 years na sa makita. Bait yun rin. 3 years na no? Wala ko sa malayo pa na. Hindi man dyan sa layo yun kayo. Jinsan to kapatagan. Pero siguro sa budget. Hindi na akin ang birthday. No? Yun, yun. Yun sa nito. Hindi. Ato lang kanila. Ay, Kaya gilot na po na ako dito. Kinilubog naman. Ito nga nila. Natuwa niya dito yung suon. Ano sa pa mga mga ito? 3 years, no? Ay, tayo. Hindi ka kita sa mga suon, no? Eh, dili man sa Manila o dire. Pero Manila dire, medyo layo naman sa Manila. Pero Jinsan to ko, dili na. magbaklay. Pila ko ano. Dili, kaya masakay kag bus. Isa raman ka bus. 100 ka, 200, no? Kwarta ba? Madala na magbaklay. Ah, grabe po. Hindi pala sa Manila ba? Mulangon pa sa dagat. Ah, madao yun sa baklay. O, wak yun kayo, boss, pwede jeep lang. Ano ba, no? Mabot yung kag Digos, sakay na po para patagan. Ang may pedicab. May tricab ya. Bukit to. Hindi wala kwarta ba? Wala kwarta. Kaya na magbaklay. Ah, grabe po kayo. Sana makita lang niya yung
Ano, Ito ano? din taga Jinsan nga nagdalag irog. Nabot ko Manila. Baklay ra mo to. Ha? Taga-zinsan? Oo. Yung dagang isang irog idala. Buyod. Nabot ko Manila lagi. Baklay lang. Daway kwarta. 9 mo ganito. Pero gila. Oh, Ay, pero pa niya, punti kayang taon. hunong-hunong po siya. Lubot siya. Pero makaon, kung asa siya matuog sa kanang nahulungan, Kasi siya magkikita, dito po siya tulog. ngitag mga katulugan, ito naabot sa kuhan. Manila. Nag-aabi binaklaya, no? Baka kung ato yung binaklay? Kasi mo dito sa pagsilbi. Punta ko ba dito? Gabi yung flight. Sa pagsilbi. Kita mo sa adlaw mo sa pagsilbi. Yung atay sa adlaw. Mali aram ni sikat ni. Ito isa na tinggi is malayang. Ini isa ka manambahan ay. Sugar. Ay, surod ano ka? Kadaghan man na pumag to. Tapos bonbon, pwede lang mas bonbon kung sa bar. Kauban mo na tiguan pa. Ah, kadaghan na mo na to. Ano po ta magbuhan kung kanulod? Lagi kadaghan kita ito, baral pag puting landong nga. Pero pag inita dito, wala kayo kapisilungan. Wala tayo kapisilungan nito, nabalay ra na. Ako, anak nila, income mo na sa kapag building. Isa man dito dito sa Aurora o nga. Building mo ko dito. ATM ito. Is mo dito? Sa Aurora. Kung mag-gusto ko. Adi mo ito ilaha? Arkilang to. Alam, hindi na katakil ko is building. Arkilang yan ino. Pwede sila naman din. Ano magbawa na ito ba? Ato din, di ba isisis ang tapos palengke? Isisis ang tapos palengke? Palengke naman kung isa palengke sa una diya. Nawa na Diba po. sa Aurora ba, kung bago, pag gumaglinog, nagtukod na sila. Ambot. Kasi ba dito? Ako mo man. Naku, ang kait ko dito na building. Tapos yung mo man. Unahan ako kay katong JR. Dako, dako yung nahot na. Kaya nagdako. Ay, linog, mag-telpo. Wala, may ganun mo trabaho dito. Kulang-kulangon dito yung siminto. Yung BIRT na, doon sa likod sa komiso. Ah, Di ba sila balhin? Dito man ko ba sa dawis na. wapo na yun din lang. Ako na yun. Pinapusuan tayo dito na sa dawis sila ang kay Arba. Okay ko. Mayroon po nga wala na dito eh. Uy, muhato dito pidikab. Naman, Party layo ah. pati ang 30, siguro man. Oh, sige. Wala ba yung 20 lang boss aga. 20 layo ah. 20. Dahil ulit, pwede na makamuhatag balikin. Pag ulit, pwede ra 20. Sila po sa ato dito ng conspirator. Kasi, kano sa inyo ni Alvin? Sigurado ko na.
Kasi man atong driver taga Malalag. Hindi wala na siya masugot. Nahilot ba na susunod. Kira? Kira gamay. Ang kulit na ito ma'am. Ito ah. Sus na. Anong balik ang pulis? Kung ano daw. Balik na kaya pa na. Nanay pa po. Sus naman. Up. Ipadala ng extension. Hindi mo ito. Nagturo pong ginantat ta. Ito video kayo na to pati extension de. Dito dito sa sound system ng ibo. Purot ako gibuto na. Pero kanta kayo, saksakan, balik upat ni saksak ito. Puti ito, puti. Ito ko ba? Baligyan bang Diyos sa tas? Ano na, dito kayo, sarap to. Nalangan eh.
ka na. Nag-chat ba sa mamang Perla? Ano te, kumusta te? Mukha pa kag-sorry sa te? Nag-friend request mo ko sa friend ni Amy. Basi friend, Sino mo? Ito na pang yun. basi si Sir. Ano ba itong ipusil? Ha? Silasa? Silasa ang ipusil.